Vanjo Merano po ng PanlasangPinoy.com. Ngayon ay magluluto tayo ng pansit gisado. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Pansit bihon. Kilala rin ito sa tawag na rice noodles o rice sticks. Ito naman yung shredded chicken, pinakuluan ng manok na na-shred lang natin manually. Hipon, cabbage o repolyo, carrots, celery, Baguio beans o long green beans na hiniwa lang natin. Ito naman yung sibuyas na pula, toyo, Chinese sausage, ng bawang, parsley, at ng Knorr shrimp cube. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng tubig, ng mantika, pati na rin ng ground black pepper. At ito naman yung kumpletong listahan, kasamang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, mag-umpisa na tayong magluto. Ang una natin kailangan gawin dito ay ibabad yung pansit sa tubig nang sa ganun ay lumambot ito. Naglagay lang ako ng tubig dito sa isang baking pan. Pagkatapos nilagay na natin dito yung pansit o yung ating rice noodles. Kung mapapansin niyo, hindi pa tuluyang nasubmerge yung pansit dito. Ibig sabihin yan, kailangan pa nating dagdagan yung tubig. Mas maganda na talagang nakalubog yung pansit sa tubig. At pagkatapos ay ibababad lang natin ito ng 8 hanggang 10 minuto o hanggang sa tuluyan ng lumambot itong pansit. At sa puntong ito ay ready na yung pansit, malambot na to. Ang gagawin natin ngayon, i-drain lang natin o itatapon lang natin yung tubig. Itong pansit naman, isi-set aside muna natin ito. Pwede na tayo mag-umpisa magluto. Pagpapainit lang tayo ng mantika sa isang pot. At kapag mainit na itong mantika, iluluto na natin dito yung hipon. Pagdating dito sa hipon, kailangan muna nating i-pan fry ito. Ilalagay lang natin yung hipon dito sa ating lutuan at lulutuin lang natin ito ng 1 minute sa bawat side. Makalipas ang 1 minuto, ibabaliktad lang natin ito at itutuloy lang natin ang pagluto. At pagkatapos ay tatanggalin lang natin itong hipon ng isa-isa dito sa ating lutuan. Ilalagay lang natin ito sa isang malinis na lalagyan. At pagkatapos ay iset aside muna natin ito. Ilalagay natin ito mamaya o ibabalik natin ito dito sa ating lutuan kapag malapit nang maluto yung pansit. Ngayon naman, igisa na natin dito yung sibuyas. Pwede kayong magdagdag ng additional na mantika kung kailangan. Lutuin lang natin ito ng mga 30 seconds. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung bawang. Ang gamit ko dito ay yung crushed na bawang. Gumamit lang ako ng almeres o ng pandikdik para makrush ito. Pwede na ninyong hiwain tong bawang ng maliliit na peraso kung gusto ninyo. Iluluto lang natin ito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. Pagkatapos ay pwede na nating ilagay dito yung Chinese sausage. Ang ginawa ko dito sa Chinese sausage ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Nakakatulong itong magpasarap dito sa ating pansit gisado. Lutuin lang natin ng 1 hanggang 2 minuto. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung manok. Ito yung shredded na chicken thigh. Ang ginawa ko dito ay pinakuluan ko muna yung thigh ng 30 minutes at pagkatapos ay shredded ko lang o hinimay ko lang ito. Haluin lang natin. At pagkatapos ay ilalagay ko na dito yung celery. Haluin lang natin ito at ituloy lang natin ang pagluto ng 1 hanggang 2 minuto.
At pagkatapos, ay ilagay na natin yung ating Knorr Shrimp Cube. Gumagamit ako nito nang sa ganun ay maging buong buo ang lasa ng hipon dito sa ating pansit gisado. Turugin lang muna natin ito. At pagkatapos, ay ituloy lang natin ang paghalo. Ngayon naman, ilagay na natin o ibuhos na natin itong soy sauce o yung toyo. Haluin lang natin. At pagkatapos, pwede na nating ilagay dito yung mga gulay. Umpisa natin sa parsley. Pwede tayong gumamit dito ng curly leaf parsley o ng flat leaf parsley. Basta hiwain lang natin ang maliliit na peraso. At nakakatulong na malaki itong parsley para maging fresh ang lasa nitong ating pansit. Ilagay na din natin itong carrot. At pagkatapos nito, isusunod na natin yung ating long green beans o yung mas kilala natin sa tawag na Baguio beans. Ang ginawa ko dito ay hiniwa ko lang. Pwede rin tayong gumamit dito ng snow peas o ng chicharo. Ito naman yung cabbage o yung repolyo. Pagkalagay ng repolyo, hahaluin lang natin ito. At pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating lutuan. Ituloy lang natin ang pagluto dito sa medium heat ng 3 minuto. At makalipas ang 3 minuto, pwede na nating ilagay dito yung pansit. Ito yung pansit na nababad natin kanina sa tubig, kaya naman malambot na ito ngayon. Alam niyo may dahilan kung bakit tinawag na pansit gisado itong dish na to. Kung mapapansin niyo, talagang nagisa lang tayo ng nagisa, di ba? Hindi na natin niluto pa itong pansit sa liquid. Kumbaga, ginigisa na natin ito dun sa ibang mga ingredients na nandito sa lutuan. Yan ang dahilan kung bakit kailangan muna natin itong palambutin. Kapag matigas kasi yung pansit, hindi natin ito magigisa kagad. Para naman dyan sa mga bago pa lang na nagluluto, itong ating ginagawa ay isa lang sa maraming paraan ng pagluto ng pansit. Kung gusto ninyong matutunan yung ibang mga pamamaraan pa, mag-browse lang kayo sa panlasangpinoy.com o isearch nyo lang tong ating YouTube channel sa mga pansit videos natin. Ngayon naman ay maglalagay lang tayo dito ng ground black pepper. Para sa akin, masarap ang pansit kapag may paminta. At pagkatapos, ibalik na natin dito yung hipon na pan-fry natin kanina. Halos tapos na tayo. Ito-toss lang natin itong mga ingredients na to. Sisiguraduhin lang natin na mahalo na mabuti itong mga ingredients at maging pantay ang pagkakaluto dito. At pagkatapos, ituloy lang natin ang pagluto sa pansit. Tatakpan lang natin itong ating pot. Kumbaga, iin-inin lang natin ito. Lutuin lang natin ito between 3 to 5 minutes pa. Pagkatapos, ready na tong ating pansit gisado. Ililipat na natin ito sa isang serving plate. At i-serve na natin. Ito na ang ating pansit gisado. Tara, tikman na natin itong ating pansit bihon gisado. Ang bango. Amoy pa lang. Nakakagana ng kumain. Ito, titikman ko na. Ang sarap niya. Tama-tama yung lasa. Lasang-lasa ko yung hipon dito. Pati na rin yung chicken. At nakatulong ng malaki yung Chinese sausage na nilagay natin para lalo itong sumarap. Panalo
panalong panalo tong dish na to. Diba pinakita ko sa inyo yung isang pamamaraan kung paano magluto ng pansit na mabilisan. Pansit bihon ang ginamit natin dito at talaga namang okay na okay ang resulta. Pwede itong gawin ng panghandaan, lalo na't magpapasko na, at pwede rin natin itong gawin ng ordinaryong araw, so nasa sa inyo kung kailan kayo magluluto ng pansit. Sana'y subukan niyo itong ating recipe. Ngayon naman, mag-greetings muna tayo. Hello sa'yo, Olivia Whale, at kay Jamie Lynn De Leon. Hello rin kay WMB MJJ GKM. Username yun Hello rin kay Brian Brown, kay Unwell25, kay Rock Angel, at kay Greta Ville. Hi rin kay Chef Raffi's Awesome World. Hello kay Happy Compsognathos. Sabi niya, marami akong natutunan ng mga putahe. Thank you. Kay Neng Atendido, sabi ni Neng, salamat. Malaking tulong sa kahit kanino ang mga recipes mo. Sana'y huwag kang magsawang mag-share ng mga ito. Salamat ulit. Hello rin kay Desiree Revilla, kay Arnel Lopez, kay Dream B, at kay Jenaline Godken. Pati na rin kay Eileen Ibarola. Hi kay Emmy Garcia, sabi ni Emmy. Hello Sir Vanjo, hindi po ako marunong magluto. Pero natuto ko ng dahil sa'yo. I-search ko lang ang panlasang Pinoy, nakakaisip kaagad ako ng menu. Thank you so much and God bless you more. Maraming salamat din Miss Emmy sa pag-comment. Sabi naman ni Sally Dominguez, salamat po sa mga recipes at alternative ingredients. Magluluto ako mamaya ng isang recipe mo para sa mga kids. Keep it up at God bless. Hello kay Mel Pandilla, at kay Sus B, at kay Wayne Santos. Hi sa'yo Jerlyn Tolentino. May Ogabar, hello rin sa'yo. Sabi sa atin ni May, hi Sir Vanjo, screenshot ko yung recipe list ninyo at itatry kong lutuin ito para sa lunch bukas ng amo kong Arabo. Thank you for your another new recipe at may natutunan na naman akong bago. Hello rin kay May Ogabar. Pati na rin kay Clarissa Liaban, Ismael Arsenio, Suno Gudo Hignes, Jim Wafu, Lynn Heath, Mudge Bully, Deepax the Great. Hello rin sa'yo, Jelly Ace, Kim Tan, Quincy Salik, at Rayo Zero. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pag-comment at panonood dito ng mga videos. Maraming salamat din sa mga kaibigan natin sa Instagram na lagi ding nagko-comment sa ating mga post. Sana kung nagustuhan nyo itong ating video, huwag niyong kalimutan i-like At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, mag-subscribe lang kayo dito sa Panlasang Pinoy YouTube channel. I-follow nyo ako sa Instagram at bumisita kayo sa ating website, panlasangpinoy.com. O paano? Magkita-kita na lang tayo sa susunod na video. Maraming salamat ulit!